Hi guys! Punta kami sa bukid. Tapos may nabili kami na isda kanina. Dalhin namin doon sa bukid para may ulam kami doon. Bansi na isda guys. Oo, tapos ang partner ko, nagkandado na siya ng mga pintuan. Char, mga pintuan. Ito guys, ang nabili naming isda. Kaya dalhin namin to sa bukid para may ulam doon. Tapos, baka daan ako ng merkado, may bilhin ako doon sa merkado. Ay, di harap ko lagi di. Tara na. Sa aming bukid. Ako'y dala-dani di ay. Char. Ang hit ko no. Ang arte mo. Char. Toy, dito muna kayo ha. Dito muna kayo, Toy, ha. Iwan muna namin kayo ha. Tapos ang dagat, oh. Di ara, nag-blue-blue ang dagat. Ayan guys, ang dagat. Nag-blue-blue siya. Tapos ang Camiguin Island, to ara. Ang Camiguin Island. Tapos ang isda, doggy, dyan muna kayo, doggy ha. Dumaan ako dito guys sa bakery. Isa ka torta nga dako, Ted. Yes, isa ka torta. Bumili ako ng tinapay. LP Bread Republic. Ayan guys. Pagkatapos dito, uwi na kami doon sa bukid. A few moments later. Andito na kami sa bahay. Tapos, ang kaluha, nandito ang kaluha. Naghayad sila. Oo. Ito ang kaluha. Ang kaluha na pagod. Nagkundat daw, sabi ni Lula. Tapos si Lula, nabigyan ko na siya ng torta. Asa imong torta, Lula? Asa imong torta? Oh, nara yung torta. Oo. Binilahan ko si Lola ng torta. Tapos si Mother, ayan, haggard na haggard. Ahaka ni siya kuan. Ahaka ni siya nagwara-wara. Haggard na haggard ang face. Tapos, bumili ako ng banana cake. Bumili ako ng banana cake. Tesa pa. Ato sa nibahinon. Kuha sa plato dito lang, be. Kay, bawal ang merinda. Tesa pa. Alshel. Si Kuan. Amay-amay. Si Ako. Budya, nepaan buo. Daw si budget ni Simbo. Oo. Hatagi din dito sila ni Antinday. Na sila day diha. Pizira. Oh, tagi din diha. Kinsay namatay na? Sino namatay? 2, 4, 6, 8, 10. Lao na nakakita di ko sa post kaganiha. Namatay mo sa si katuloy to sa amo. O diara loy oh, dahil ikaw. Dala na dito ka. Katulo, hospital katulo. Nga ba rin kasing ikatulo agi. O diara Alshilo. Di kayo di lumong. Aman si Kuan, dali sila tata dito sa Kuan. Di, kung dalhan sila ni tata, ay nalagi kukok, panra tubig, kay bawal ang cook. Kayo ti ay. Si tata, kamay radi ako nadala no. Pila ka ba sila dito? 5? Nawa na, nag-ihi na. Nag-ihi na, oh. O, di na, oh. Nara. Pagod to. Pan. O, di na, lagi maghinap. Hindi ang dulak na tayo kanina kung nagtabaw ko baboy. Ya, de kaya. Nagilak ang kaluha. Nagising na ang kaluha. Pagtarong ha. Nagkuyab-uyab na deka. Wala. Pagsabasa tinood. Wala lagi. Uy, sis. Ang magkatawa tinood.
kuan ko, pugliin ko dito sa naadali ako di pamalik ko. Nag-uyab-uyab na ito guys. Batang-bata pa. Naku talaga. Nag-uyab-uyab na kalsyan. Wala. Pagtarong. Katawara ba si Lula ho? Nag-uyab-uyab na Lula niya. Bata pa. Ganahan ni siya magpatutoy-tutoy siyang anak. Nagkagidlay-gidlay. Na lagi. Bantay ka gid. Hindi pagdalay ninyo. Ha? Di pagdalay mo ba yung mga kaya malusog? O mao na. Kung ang uwag ipasulabi kay ag minyo man dayon. Na mo. Na wa nag una-una sa kalisod. Unya magkuan-kuan din sa kuan. Bantay ka dito siya. Bagay-bagay po. Nakamata na si Amay-Amay. Tapos ngayon, si Amay-Amay, ali May, tindog May. Agay, naipa ni Amay-Amay, oh. Agay, naipa ni Amay-Amay, oh, dira May. Anak ito ng kapatid ko na lalaki. Tapos si Buday. Ang Buday-Buday. Dira Buday. It ang Buday sa bread. It kag banana cake Buday. O dira oh. O dira. O da kaon po si Buday. Kain si Buday ng banana cake. Nabay Diba? bata ilalawang. Ang sa Lola? Kaya bata ilalawang. Oh, ang anak daw ni Buday nasa ilalim. Upat na bok. Here kami sa likod ng bahay. Kasama ko yung pamangkin kong maganda. Magandang maganda. May ipakita ako sa inyo guys. Oo. Dito tayo sa lote ng kapatid ko. Yung kapatid ko nasa Bohol kasi nakaasawa siya ng taga Bohol. Nung isang araw, sabi niya, ibinta daw niya ang lote niya. Kasi siguro may bayaran siya doon. Tapos, nalaman ko kasi yung kapatid kong isa, sinabihan ako na ibinta ito. Kaya ang ginawa ko, binili ko ang lote na ito. Ayan. Binili ko ito guys. Dito guys. Dito sa kanto. Dito. Hanggang. Dito. Ayun. Tapos, yung dito naman sa kabila. Kaya binayaran ko na lang kasi sayang. Kasi ibinta ng kapatid ko, kaya binayaran ko na lang. Dito naman guys hanggang ayun, hanggang doon. Doon sa may kawayan. Pwede na rin to. Tapos, ito sa akin na to. Sarili ko ng lote ito. Tapos yung doon sa bahay, sa akin din yun na lote. Nabili ko noong nagtrabaho pa ako. Ito guys, may nabili na ako na lote. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Oo, dito. Ayan. Ito guys, may lote na ako. In the future, mabalayan ko din. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat. Kaya itong lote na to, sa akin na ito. Ayan. Tapos ang pamangkin ko. Ang pamangkin kong maganda. Ayun, ang pamangkin kong maganda. Nahihiya siya.
Ayun guys, yun. Pinasilip ko lang sa inyo ang nabili ko na luti. Ayun, kaya uwi na tayo. Tapos may baka oh. May baka. Uy, Ginoo ko, kastahan ta sa baka, day. Alshil, baka kastahan tayo nito, Alshil. Lalaki pa naman ito. Diyos ko. Bae mo gud na. Oh, ayan oh. Bae. Baka. Lalala panutan. Oh. Oh, tingnan mo. Tingnan niyo ang baka. Oh, di ba? Uy, Diyos ko, kung kastahan kitag baka, Ginoo ko, mamatay na siguro ko. Simba ko lang. Char. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat.